Nahirapan ako eh. Minsan tao, minsan hindi. Buang na talaga. Sa'yo yan, pre. Sa'yo yan. Sa akin na naman? Sa akin sa'yo yan. Para madagdagan yung iniinom natin. Lagi lang sa akin, wala sa'yo. Hindi, ako nangiinom yan. Sa'yo na yan. Lasingin mo ata ako eh. Sige, para madagdagan. Ako. Lasing na. Sige, inumin mo. Para ako nakasunod. Eto na lang. Para hindi tayo madali malasing. May laraw ako nga ano sa'yo. Oh, ano naman klaseng laro yan? In one condition. Pag nahulaan mo aking pahihula sa'yo, bili tayo ng dalawa ulit. Pwede naman na. Dagdagan na na magtanong-tanong pa. Sige na, para naman may thrilling. Walang thrilling eh. Ay, sige, anong klaseng tanong yan? Sige. Ay, maganda to. to. Kasi uuhaw yung tao. Sige, inumin ko muna to. Sige, inumin mo. Para Sa madagdagan. akin to ha? Oo, sa'yo Baka yan. naman mamaya, sa akin na naman. Sa'yo yan. Lasing na ako. Sige. Inumin mo para madagdagan. Sarap yan kasi, Masarap pag libre. Oh, hindi yan masarap mamaya kasi dagdagan mo man yan. Mapait pag hindi libre. Hindi, kasi tanong. Sige. Sinabi May- yung tanong yan. Malaro ako sa'yo ha. Excited pa naman ako. Kapag nahulaan mo to, O ano yan? hulaan mo muna. O pag mahulaan ko, Excited ka naman eh. anong kapalit? Anong mapapala ko? Bili ako 2 beer. Oh? Ako maglagay. Sige, lagay. Galingan mo. Galingan ko. Ako pa naman. Oh, hindi ako nakatingin ha. Ano lang kasi sa ilaw mas wow. Bagay? Hindi. Lugar? Hindi. Pagkain? Pwede. Tao? Pwede rin. Hayop? Minsan hayop. Buang ka. Pwede hayop. Pwede. Minsan eh. Sabi ko nga minsan eh. Pwede. Nahirapan ako eh. Minsan tao, minsan hindi. Buang na talaga. Totoo naman eh. Nalilito ng utak ko sa'yo. Totoo. Ganito na lang. Pag ulaan ko, dagdagan mo yung 4. Wala akong pera eh. 2 lang kaya ko. Sige, dalawa na lang. Busin mo naman yung pera ko. Wala pa akong pabayad. Masarap sa gabi. Pwede tao, pagkain, hayop, leon, Minsan leon. tigre. Minsan yung tigre. Ano to ha? Masarap sa gabi. Ano pang kaasawang to? Masarap sa gabi asawa eh. Lalo na pag sa kadlawon eh. Masarap yung asawa. Bakit masarap ba? Masarap yan, sige. Asawa eh. Masarap yan. Hindi. Huwag mo akong dagdagan mo yan. Alam ko na to kasi hindi ko to nakita. Hindi. Hindi ko nakita. Alam ko asawa eh. Tinignan mo Asawa. eh.